lugar. Ako si Gladys Roque, isang magulang ng Pugaros, Silisig. At ngayon, ating tignan ang aming hardin. Ito po ang aming tanim na kalabasa. Ang scientific name ay Cucurbita maxima. Mayaman sa vitamina at pampalinaw ng mata. At ito naman ang kangkong ng scientific ay Ipomoea aquatica. Ang laban din sa sakit ng cancer at diabetes. Ito po ay sitaw. Scientific ay Pinna occulata systemicalis. Ito po ay may puno-puno ng vitamin C at vitamin K na nagpapatibay ng buto. Ito po ay pichay. Ang scientific name niya ay Brassica aspericolia. Ito po ay mustasa. Ang scientific name ay Brassica delcia. Ito po ay mayroong antioxidants at mayaman sa protina at fiber. Ito po ay battlebird o kilala sa upo na ang scientific name ay Lagenaria siceraria. Ito po ay punong-puno ng minerals at vitamin C at nakakagamot din sa sakit na UTI. Ito po ay talong. Ang scientific name ay Solanum melongena. Ito ay mayaman sa vitamin C at fiber. Ito ang aming tanim na ampalaya. Ang scientific name ay Momordica charantia. Isa rin itong nakakapaggamot ng may sakit sa ubo, hika, sipon at iba pa. Ito naman po ang aming mga herbs. Ang pangalan ay lemongrass, kilala sa tanglad. Ito ay may scientific name na Symbococum citratus. Ito ay mayaman sa vitamina at isa rin itong nakakapagtaboy ng lamok at ahas. Ito naman po ay pusay. Ang scientific name ay Allium florum. Ito ay nakapagpapalakas sa kondisyon ng puso at pwede rin siyang igamot sa may mga bukol na sugat. Ito po ay oregano. Ang scientific name ay Origanum bulgari. Ito ay nakakagamot sa malukhang ubo, sipon, lagnat, or sore throat. Ito po ay papaya. Ang scientific name ay Carica papaya. Ito ay mayaman sa vitamin C at pampalinaw ng mata at panlaban din sa cancer. Ito naman po ay yellow ginger o luyang dilaw na ang scientific name ay Hedechium flavescens. Ito ay nagpapataas ng antioxidants at nakakagamot ng sakit sa UTI, sa puso at ubo. Ito po ay chili pepper o sili. Ang scientific name ay Capsicum annum. Ito ay mayaman sa vitamina at kilala din bilang isang antibacterial. Ito naman po ang aming organic fertilizer na ang pangalan ay African Maize Crawler.